Mamaya na. Siya ma. Paipunta natin siya. Mahulog yan. Tulong sa na. Tayo punta natin doon. Hawakan mo yan ah. Aray ko. Takot naman. Oh my God, what's that? May 110 ka dyan? 110 yung price. Din. Maganda yan sa pag may ilaw na, no? Ito ang nakakatakot naman nito, no? Grabe yung mga bato.